Hello. Un, basta ti importante, no tumawag ni bakit ko kanyayo, awan ti umam amin ha. Sigurado nyo lang awan ti umam amin, no ag-text kada kayo, basta nyo nga replyan, siya ti bahala dito yun niya. Basta awan ti umam amin, niya. Okay, sige. Nini, pasangputan. Siya ti bahala to yun. Grabe ka matlakay. Oh, Nabanbanugak ti trabaho tapos ti mga ko ijay store ni Inting nga may saad daw kayo nga naging inom. ano man yung may saal daw na gininom ko, adak mo lang dito yung balay. Imbagada kanya, imbagada nga may saal daw kayo inrugi yu idi manipod idi pinmanawak idi agsapa. Kalkalpas lang kano idi tatay. Asan to pa yung agsaksakit ti tao, tapos iso ti ibagbagam? Agsakit na. Sumati imbagada ijay. Basta ka na yun lang, ano ti magmagyan dito yung balay na mga taon lang, ano nga. Kanayon lang, ano yung kasta di. Kanayon ka na sususpitsya mo ka na yun. Damdamagak lang mat. Kasi nalang ka na yun. Masumay ka nalang ang sususpitsya ka mo ka na yun. Ano tinawagin ko kapatid, pati ka na yun, tinawagin ko na lang. Uy, kung makaiyak naman to. Ano naman talaga mo lang nakasta? Paano na? Damdamagak lang. Uy, damdamagak lang. Basta nalawan di malalamit ko nga ustong amin na lang kamali. Gusto na. Damdamagak lang ba? Hindi makasuok ni nanang ko. Damdamagak lang. Gusto na. Sorry, gamingan. Sorry. Sorry. Sorry na. Kaya ko di ko ang kape. Kape? Ano kape ako? Ang kayo nga nang inom. Ay, meron. Sure ka chismis lang Awan, guardian. awan po na sa awan. Awan, nakalagay dito. Tagak na lang ako. Sorry, gamin. Sorry, gamin. Basta na lang, sorry ka lang. Sorry na ka na yun. Sorry ka na yun. Sorry na nga. Hindi kape nga, baka kape ako. Ano sugar? Isa lang. Awan, tinapay na. Tinapay. Padre, okay. Basta ako kung tumawag ka na yun, awan ti umamamin Sige. Sige nga. Agkikita tayong tunubigat man niya. Okay, sige. Ni, tinapay. Awan ti butter na. Baka makuakit ang sakitak nga rin. Kahit puti na butter na ito nag-dry. Sure ka ang kayo nga nag-inom o matay ka. Grabe ka mo. Hanap mo ang matay.